mga ka-vlog? Hi guys! Nandito po kami ngayon sa Bayambang Plaza. So, itutour namin kayo dito sa mismong plaza ng Bayambang. So yan, dito sila. Say hi! Hi kayo dyan! Hello! Hello mga ka-chaps! Kaway-kaway naman kayo dyan! Video to! Video! Dito camera! Pati si Kuya Ayong! Okay, so ito tayo ngayon. Ayan. Ang daming taong naglalakad. Ang daming taong namamasyal. So, ayan. Nakikita nyo naman. Ayan, ito tayo ngayon. Ayan, say hi! Hi naman kayo dyan. Bah, si Ayong pala. Nag-ahay na ni si Ayong. Say hi! Hi Ayong! Tara. Saan pa kaya tayo pwede lumipit yan? Sa loob! Sa loob! Let's go! So ayan, pupunta tayo sa loob ngayon. Ayan. Susundan natin sila Kuya Yayong. Ayan. Nakikita nyo naman ang daming Christmas lights. So ito. Asa yung mga girls? Mga girls! Girls! Come here! Ayan, nakikita nyo naman daming tao ngayon. Ito ang Bayambang Plaza. Yung ano, picture ulit dito. So ayan, picture taking namin. Video kayo dyan, Tara. Ano tayo? Lilibot na naman tayo. Itutour namin kayo. Ay, doon pala tayo. Sorry. Ayan. So, naglalakad yung mga ating mga kapusot, kapamilya. So, susundan natin sila. Ayan. So, habang naglalakad sila, pakita mo yung mga ano dun. so, ito mismo yung loob ng plaza. Daming tao kaya hindi na ako pumasok. Ay, ngayon. So, ayan. Sobrang dami talagang tao. Paligid. Dami talaga namasyal ngayon. So, papasok tayo sa loob mismo ng plaza. Ayan. Ayan tayo ngayon. Tara, pasok tayo para makita natin yung mismong buong plaza. Man, ayan, meron ding shawarma and kasi yan, siomai and hotdog. Daming namamasyal.
Then yan. Hi mga guys! Hi naman kayo dyan! Salamat! Ayan, so yun. Mimili yung aming boss. Mimili si mama. Sarap at mura. Pero titikpan natin. Pero sigurado masarap yan. May tiyangge. Ayan yan. May tiyangge na pala tayo. Magagandahan natin pa. Oh, tara. Masarap na shawarma. Ito kayo ng shawarma. Ibidyoan ko lang para makita. Pagsasawaan. Best friend shawarma. Hindi ka Dami namimili. Araw-araw. Sulit talaga. Masarap na at mura pa. Hindi ka maubos. Meron din sila french fries. Best friend shawarma. Ayan si Kuya. Ayan. Kuya, say hi naman Kuya. Say hi sa shawarma. Say hi. Ano na lang? Say hi! Ay, binibigyan natin si Kuya eh. Yung hi! So yan. Tapos na kami bumili ng shawarma. So papunta na kami kung saan kami pwede kumain. Tara, let's go! Ayan, dito pala ang aming pwesto. Ito na ngayon. So sige, lapangan na mga girls. Magmumukbang po kami ng shawarma. Ayan. Masarap ba? Masarap? Masarap pa yung ano? Masarap pa yung shawarma? Masarap? Tira sa tingin ko masarap. Lasang Turk. Lasang Turk daw yung shawarma. Wow. So ayan. Ito na si Mami. Wow. Ito na si Mami. Ayun pala. Si Mami, tingnan mo si Mami. Nag-iisa lang si Mami doon. Ay, sa kanya yung doon. Ayun na. Wow. Unang kagat. Sa unang kagat. Tinapay. Hindi. Rapper. Sa unang kagat. So yan. Video natin yung mga ating mga kasama. Sige. Paano kasi yan? Para sa unang kagat. Ano kasi yung unang kagat? Ano kasi? Jollibee? Hindi ko alam. Unang kagat Jollibee. So yan. Kakain muna kami. See you later. Ito yung aking ito yung magiging aking special wife. Yes. Say hi. Aking special wife. Hello Miss Josessa Diary. And it's me. Welcome to my vlog. With Josessa's Diary.
So, meron tayo especially Changi ulit. Yung nasabi ko kanina. Marami kayong mabibili na mura and sulit sa mga damit. Yan. So, Captain Philip at your service. meron din mga case. Yan. May bibili ng Legia Saba. So, yan. Pili na mga guys. Magkano kasi yan? Yan. Sige, kumuha ka na. Ay, alright. Oo. Pero gusto ko ano. Ito sana oh. Maganda din oh. Kanino? Diba? Sa akin, syempre. 50 lang yan siguro, diba? Ayan. Itong kulay? Ito. Itong Ayan. yellow. Pili ka na. Ayan. Kabili po kami. Dalawa. Yan. Kuya, kaway ka dyan, kuya. Ha? 1,000. Ikaw na lang. So, yan, kuya. Kaway ka dyan. Kaway naman. Ayan, vlog? Oo. Ay, may 100 pala. Bablog lang kami. Hi! Salamat! Naman tayo ngayon. Lilibot. Ayan. Dami talaga mabibili. Ayan. Ayan, pajama oh. Damit. Yes. 180 dalawa. 180 dalawa. Ayan. Murang-mura na. So, pwede na kayo yung mamasyal dito sa Bayambang. Daming murang mabibili. Murang damit, murang blouse, murang pants. Lahat mura. 100 po. So, yan. Okay. So, yan. Ito yung ating mga tsinelas bargain. 35 pesos na lang. Ang isang pares. Kahit saan, pwedeng pumili. Meron din pala silang 50 sa ibaba. Then, yan. So, marami talaga yung mabibili dito sa Bayambang. Yan. Ito ngayon, mamimili ang ating mudra. So, mamipili ka na. Yan. May testing niya kung kakasya. And then, pwede kayang bumili. Siguro yung bumili ng tsinelas. Ate, magkano yung ganito? 50? Dali, pipili tayo. Ito, mamimili tayo ngayon. Yan. Ito maganda ba to? Kulay red. Para di kulay naman. Alin ito? Ito to? Ay, ito. Wow, pwede naman. Ito na lang. So, yan. So, try natin kung magkakasya. Wow. Saktong-sakto talaga. Yan. Sa halagang 50 pesos. Okay. O, ito na lang. Yan ang aking nagustuhan. So, yan. Ayan na. May ano ka, 5 ka? Dali lang po. Oh, eto na tayo. Ayan. Dito na kayo bumili ng mga alas. Ayan. Ayan. Dami po talagang tao, promise. Ito talaga ang pinakamaraming tao dito sa bayan ng Bayambang. Say hi!
She does it. Yan. Throwing is very different to everyone's. Yan. So, Once again, every time to face marami tayo pwede makainan. Meron ding Sabangan's Food House. Nakikita niyo. She used to be a major Magandang sinihan. She was the region of the minute. Yan. So yan, dami nanonood. No, she is banished. Okay. No, she And then, ito. She tried to take At control kami po ay pupunta na sa aming evil intentions. kung saan kami naghiwa-hiwalay. Yan. Saan na sila? Saan na? Yan. Ayun. Ito na po kami at magbabalik sa aming pwesto. Ayan. Ay naman kayo dyan. Kumusta? Kano yan? 45. Wow. Yan. Ayan. Okay. Ito po kami pray, pili ng whisky. Meron po kami rice. Meron po silang rice. Rice pala nila, sorry. Winter melon. Or ano po siya dyan? Sige, sabihin mo na doon. Ano ito? Oo. Whipping cream. Bibili ko. Ano naka-available? Ano po nga available? Ano? Bitter melon. Ano yung chocolate? Sige yun na lang. Kaya sa milk tea. May ganito din sila, no? Ano yung, saan dyan ang babayan? Hindi na 109. Ito yung 109. Ah, yung Magnum. Ang galing, oh. Bili na kayo dito sa Bembang dahil pagkain. Hi, Be. The marketing statement of the Pwede naman siguro. Beta na. Bayad. Hindi ko na mahawakan. Hirap Hi po. kumita ng pera. Hi po. Akala mo naman. Dalawa po. Dalawa po. Vlog po ito. Vlog yan? Opo. Subscribe po kayo. Sticky lang siya, Be? Sticky lang. Opo. Sticky lang. Share kayo? Ketchup. Opo. Kaya pala siya nag-hi kasi nag-vlog siya. Saglit lang, hintayin mo ako dyan. Yan ang gusto ko, Kang. Ano po? Masikarte po. Masikarte po. Wow, sarap. Hotdog. Isang order. Ayun, Teo. Punta ka doon. Wow, sarap naman. Tikman niyo ito. Yes, bili na kayo dito. Bayambang lang. Only in Bayambang. Thank you po. So, ito na naman tayo. Magtutuloy-tuloy tayo. Ngayon, sa mga kainan. Wow!
May shawarma. Oh, ang dami pala pwede makainan dito. May milk tea. So, ayan mga guys. So, say hi tayo mga guys. Hi. Wow, gusto ko na siya na. Sa Wawawin na tayo. Nandito po tayo sa shawarma. Visit na kayo dito sa Bayambang. Sa Bayambang. Ang daming pwedeng makainan. Yan. Babalik ang ating video. So let's go. What's up? And yun na. Ito tayo ngayon. Naglilipot. So masarap? Masarap? Okay. Anong lasa ko yan? Lanawasan. Masarap talaga. Lasang sobrang sarap talaga. Masarap to masarap. Ito tayo ngayon. Kainan to the max. Yung! Ang aking tropa! Say hi aking tropa! Hi! Ito tayo. Kain. Hello! Oo nga, video nga. So yan, dito na po nagtatapos ang aming vlog. See you next time. Bye-bye.